Tanong ka, sana, tapos may pambalya ako. Ako balya. Balik ko nga. Di ba mo? Pinta. Halo. Umaga. Pagpunta sa kayo. Lalu di belakang lain. Lupa masih ada kayu. Halo, sing pinto. Halo. Para kayo mo. Ano man kami ka? Bilangnya ni pag dini ka po yan na. Halo, ano po? Ano man? Yan sa mga pagkakataon. Ikaw ba kaya yan kung ako na no? Ano si ano mo si ako si Puto. Ay si ano, Butotoy. Bintod kong VIP, kang dato ko. Tulong isa mo dito. Ay Marisan Ma. Ini budak semakin mau ano, magtulong niya dapat para gabon. Ito sa mga VIP. Ano pa ito? Hindi siya kaya tadi. Pag magdodua pang may bali. Ayun. Sa buhay ay dahil ka nakakan. Kailangan ng aldaw. Pagnyat na ko yung ayos na to. Yung tayo mo. Malay. Hindi mo na pala pag ano, kinispaso, dapat na mga ako, ulit mo doon pinakain mo mga yung pangalan. Tapos na, ulit mo pinakain. Bakit? Kita lagi na, ano naman? Pare ko na, patuta na nga rin. Pangalan na daw ginawa. Labat mo, pag-email. Ito na pag ano, ito, may mga klare. Mga yan, ano yan, kahit sa'yo na yan. Mga yan. Ano? Saan lang mo tayo hindi? Oo.
mo daw ginalain ako sa araw. Nagano mo na po ano, bal mapalitan sa email. Kaya, napalitan ko sa email mga Nay, nagpapamulot ka dyan ng gripo? Ay, iluwas mo ng gripo. Relief siya ng mga kung ano. Parang gusto ko pagkuraw. Sinabi di ba ka? Pati mangurot na, hindi nga lang. Tapos na sa ano, lagi na hindi matapos tayo pero na lang maganda. Ang ano ko na lang, kaya na ako tawa. Pag ikaw mo yung mo tawa lang kaya parang sila hindi ka na ako. Dali. Ito. Ang puno. Oh, alam. Yan na, yan na. Yan, yan. Yan na. Yan na. Nais naman yung ano.
Ano kaya? Nasibo ako. Kasi na ano mo kung Ito lang may naman po. May barangay, pagmamahal, pagmamahal. Sinisibakan ng bal mo. Sinisibakan ng bal mo.
Isang pakboy na doon sa likod. Nilito naman.